congrats! Sabi ni Renz Dimple Vlog. Hello, Sisi. Good evening, good evening. Ayan, ayan. Andito na ako sa hotel ng Ascot. Manila ka, Bate. Oo, andito ako sa Makati, sa Ascot Hotel. Ayan. Nakarating din. Natapos yung mga na ako. Nakurikuran niya agong kon kan natudo niya karabkob ko. Po. May connect ate may isang awanti sim na ako Awanti sim card na. Ilang araw ka dyan? Naku, nasa hotel kailangan kailangan mo ng katabi dyan. Haha, ilang araw ka dyan? Araw. Awan pa basta urayan mi pa anigi result na. No, kas paregan andan no bigatan, di makawin kami. No, kwa. Palos niya po, kat dati result na nabigatan, makawit kami. Tapos, ikulong na ka manan, jay baryo. Oy, 14 days ka namanan. Nya ata ka 14 days man nga may kulungan. At least kadok nga gayay anak kon kadapo ko ni Jayon. Oray 14 days na ngay kulong. Ang kami mo lang makapasyar, nya kay ajay. At kita kami data diyan nga tutok ko ngan Kasano ay 28 days inton amom. Ano? Hindi ka na nabasa. Tapos 14 days ka jay di manula aldaw mo jay balayo. Madi 28 days di bakasyon ko. Tapos jay pinagsublik 21 days kuntod ta. Hanga nakasali jay kwa. Hanga nakasali jay bakasyon ko ajay. Iso nga jay 21 days ko nga agkulong to ita. Awang kanot ti sahod ko. Nya ngay ajay mo sa ano ngay mo ten. Isang araw nga masaya na malungkot yung bakasyon ko. Ta nyak man amo apekas jay. Hahahalugi. So garon. So muti ko kano. Tapos nagreya mo ten nga wanti sa hodom nga 21 days. Tapos kat agad advance lang kat madi. Kaya nga mahirap pa umuwi kasi di tayo babayaran pagbalik dito. Won. Team mo na 14 days lang nakabook jay hotel ko nakakuha pa yan nakabayad pa yan tapos kinarabi yan na ngay alas 12 sa ajay riniing naki din tang nagbago ka no ti protocol naging 21 days kat oray no nakabukan ko na kat uwin ko na ang kano mabalin iso ngayon cancel na ajay booking ko jay Ramada. Tapos agpa-book ka na ulit. Kailan kaya matatapos to? Yaman amo.
Kani daman ti baron nakakwada kan nakabandad to iti agapo ti UK kan kwa kan Africa. Siguro 21 days pagbalik dyan ti quarantine nga ngay mutten nga ti aramid ngay itanton hotel agblaga ko na agblagan. Ket ito yun hindi mo makakonik. Hindi mo makakonik ate may isa. Hindi mo data halos 1 month awan sahod wen. Nga ngay mo't ajay. Sayang. Sayang jay 21 days ko maet. Nga dakitan tapos aw mati sahod ko. Hmm? Kakaloka. Win man. Siyak awan madidak pagawidan hanggat adda atang nga ribok lobo. May samo data mo talaga matasa madandanagan halitsa nga chat. Be careful lang nga be careful. Apo. I-share ko man. Sakpa na i-share. 3 years ton Marson nga jak nagawid. Agpada ta. April idi. Nga nagawid. Then nagkikita tayo. Hindi nagkikita tayo. April yun, di ba? Ay na, di ka nga kwa. Pirmi lang nga nagadong nga fill upam nga form. Grabe. Di nga agsarsardeng. Kaya nagsabay da. Hindi. Awan. Ikon-connect ko man padpadasa nga ikon-connect ato yung may isa. Ikot mo't nga ikot. Kasi ano, madipay malpas, baka abutan na 4 years nga madi makaawid. Buenas. Kit, di iso ta kwan, makaurnong kan, sa kanto diretson nga kwan, ag forgoden. At least, no, ag forgod kan, may atlat ta. Tamsakdan, sabi ni Sir AJ, super shout out, sabi ni Sir AJ. Good evening sir. Love shout out rin, sabi ni Sir AJ, ayan. Thanks so much sir sa pagdalaw. Salamat po.
sabi ni Sir EJ. Ayan, ayan. Thanks so much, sir, sa paharang-harang. Bijak madamdamata madiak. Damdamata madiak pa'y nakamasahi mayat pa'y labubuyaan ni Dragona. Sir EJ is still in the house. Thanks so much. Sige, sige lang, Renz. Big kalat dita. Renz Temple Vlog at Sir AJ Daniel TV. Shout out. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Baka data ka pa di. Baka dita ka pa New Year dita. Ag New Year dita hotel. Madi mo tan na nagbayagan nga eh. Nati Lilia 2 days lang. Kumusta gayam ni Ate Lilia nakaawid? Idi pa lang po. 2 days lang ti hotel. Kinabigatan na ka 3 marti result nan tapos nagawid dati kinamalaman nan. Sir AJ Daniel TV, ayan, thanks so much, sir, sa ano mo. Merry Christmas to all, sabi ni Sir AJ Daniel TV. Ayan, Happy New Year, sir. Happy New Year, sir. Renz Dimple Vlog, pero when dapay ijay baryoda. Nag-report ka nun. Katumata. Katumata ng kabil mo. Advance Happy New Year, sabi ni Sir EJ. Ayan. Advance Happy New Year, sir. Ayan, ayan, ayan. Thanks, friends. Sabi nila kahit sabihin daw, hindi pwede. Bawal ba? Sabi ni Friends Simple Vlog. Bawal daw kahit sabihin. Kahit hindi mabasa dyan. Pagka narinig daw ni Lolo, bawal daw. Dami ng bawal ngayon. Ano ba? Dayokit din. Isa ko ni Lolo. Mabalil ako ma. Kapantay isa ko. Nagadokit din. Ni Perlita naka grade 2. Tapos baka ikatan na manan kung wala natatay. BG muna sa CR Citrus Daraguna, sabi ni Renz Temple Vlog. Sikisik lang, Renz. Tapusin mo muna si Dragona mo. Ilagay mo muna sa ano niya, kwarto niya.
Thanks so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys. Sir GC Vomalo, hello host, sabi ni Sir GC Vomalo, ayan. Tangsakdan po, sabi ni Sir EJ Vomalo, ayan. Salamat, salamat sir sa patangsak. Friends Temple Vlog, GC Vomalo, asan na ang saging, sabi ni Friends Dimple Vlog, ayan. Anong saging? Saging na banana? Grabe ang luwang tong ano, ang luwang tong hotel. Parang ano, dalawang bahay. Friends Temple Vlog, saging ni GC Von Malo, haha, sabi ni Friends Temple Vlog. Ay, alam ko na yata yung saging na yun ah. Ang luwang tong hotel. Sana all makauwi na. Super miss ko na mga baby ko. Sabi ni Friends Temple Vlog. Ayan. Ako nga rin, tumawag ako kanina sa mga apo ko. Sabi nila, ala, andyan na si Lula. Sabi nila, wala pa. Sabi ko, dalawang araw pa. Dalawang gabi pa. Thank you so much sa dalawa pang andyan. Salamat, salamat guys. Ikaw ba naman 3 years na hindi makauwi kung mamalasin, mag 4 years pa ata, sabi ni Friends Temple Vlog. When, yung ang apo ko na ano, ah, ilang araw lang na pinanganak. Ngayon, ang daldal-daldal niya. Ang daldal-daldal na, 3 taon na siya sa March. Malaki na siya.
Thank you so much guys sa 2 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Salamat po. Sakit sa mata ko. Thank you so much sa isa pang andyan. Salamat, salamat guys.
Thanks so much sa isa pang andyan. Salamat, salamat. Thank you so much sa isa pang andyan. Salamat, salamat guys. Naghihimol-mol tong ano ko. Naghihimol-mol. Four minutes harang, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, thanks so much Sisi sa mga paharang-harang mo. Nagdot-dot mo dati pan. Sweater ko. Aray. Salamat, salamat sa mga paharang-harang. Mami Ruti, Tamsak host, hello sa lahat. Magandang gabi, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Thanks so much, Mami Ruti, for coming again. Salamat, salamat. Salamat po. Andito na ako sa Pinas. Ayan, ayan. Dali Lakadin, tamsak po host. Sabi ni Dali Lakadin. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Salamat, salamat. Dali Lakadin, may pa virtual heart ba yan? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan. Hindi ko alam yung ibig sabihin ng mga sticker ni Renz Tempo Vlog.
Harang pa, sabi ni Ernst Simple Vlog. Ayan, thanks so much sa paharang-harang. Magpali TV, nasa harang po, sabi ni Magpali TV. Ayan, thanks so much. Magpali TV for coming. Salamat, salamat. Ayan, at magpo tayo ng wala harang, sabi ni Dali Lakadin. Ay, hindi ka hinarangan, Sisi. Hindi ka naharangan, Sisi. Bakit kaya? Hahaha, sabi ni Sis Dali Lakadin. Ayan. Hindi ko maintindihan tong ano, tong weather naman dito. Kanina ang lamig yung aircon. Pinahinaan ko. Ngayon, maginaw na lang. Nainitan ako tapos maginaw na naman. Thanks so much sa mga paharang-harang nyo dyan. Magpalit TV, salamat sa paharang. Ayan, si Sis Darila ka din, hindi daw naharangan. Ayan, Mami Ruti, Tamsak Host, hello sa lahat, magandang gabi, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Friends Temple Vlog, 4 minutes harang, sabi ni Friends Temple Vlog. Nakakaantok na. Dali Lakadin, hi Renz, sabi ni Sis Dali Lakadin. Ayan, nasa harang pa si Renz, Temple Vlog. Ayan. Thanks so much, Sisi. Magpalit channel, harang po, sabi ni Magpalit TV. Ayan, ayan. Salamat, Magpalit TV, sa paharang-harang mo dyan. Ate Norm, sabi ni Magpalit TV. Ayan. Salamat, salamat, Magpalit TV. Magpalit TV, Magpalit channel is here, sabi ni Magpalit TV. Ayan, salamat, salamat Magpalit channel. Renz Dimple Vlog at Dali Lakadin. Hello Sisi, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Nasa harang pa, sabi ni Renz Dimple. Bakit mahaba ba yung harang? Real Simple Vlog, malapit na ako magmasahe. Anong oras na di pa ako tapos sa work? Sabi ni Real Simple Vlog. Ayan. Bakit gabi-gabi siyang nagmamasahe? Anong klaseng masahe niya? All over the body? Ganon? O kamay lang? O paa lang? Ganon? Ako nga inaantok na eh. Umaga at gabi. Grabe naman. Hindi ano, hindi ba namamanhid yung mga daliri mo, kamamasahe mo? Dali Lakadin, sis Rims, pahinga na, sabi ni sis Dali Lakadin. Ayan, Ren Simple Vlog, buong paa from two to legs. At least pa lang. Akala ko ano, buong katawan niya. Nako, kalalaki na nga mga ugat ko sa kamay. Huwag kang ano, huwag kang magbasa ng
kamay mo pagkatapos. Katapos mo magmasahe, matulog ka na. Kaya gusto ko na ring maghanap iba amo, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Tignan mo baka yung mahanap mong amo, hindi ka naman ka-LS. Renz Dimple Vlog at dali lang ka din. Halos 24 hours ang duty ko, sisi. Sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Buti ako nakapagpahinga rin. Nakapagpahinga rin ng konti. Dali lang ka din. Dapat extra pay yan. Sabi ni Sis Dali lang ka din. Ayan. Parehas kami ni Renz. Hanap ako ng puti. Ayaw mo na sa maputi. Gusto mo lang yung puti. Mahirap din kaya ah managbisita ti puti. Tapos iba-iba pa yung nila, plato nila. Iba yung pang dessert nila, iba yung pang soup nila, iba yung pang wine nila, iba yung pang soup drinks nila. Ganun. Mahirap din. Renz Dimple Vlog at dali lang ka din. Meron naman sisi pero nakakasawa na rin mag-alaga ng matanda, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Nakakasawa nga pero hindi naman nakakasawa yung pera nila. 'Di ba? Dali lang ka din, hindi lahat ng puti maganda maging amo, sabi ni Sis Dali lang ka din. Oo, kasi yung kaibigan ko din, mabusisi. Bigyan na, tapos na pinapanood ni Dragona, masahe na ako, tambay ito sa'yo. Sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much, Sisi, sa pabantay-bantay dyan. Ibantay mo lang dyan. Salamat, salamat. At Sis Dali lang ka din, salamat din sa pagdalaw ulit. Thanks so much. Renz Dimple Vlog, uwi na lang garod ako. Magtinda na lang ng balot, pinasaha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Buti nga kasi sarili mo 'yon. Wala kang amo. O di ba? Mas maganda na 'yon. Nga lang, yung sahod mo dito, hindi mo kikitain sa pagtitinda mo sa balot. O di mo pupuyot ka rin na magtinda sa balot. Kasi di ba pang gabi rin yung balot? O pwede rin sa umaga. Pwede ka naman nang magpurgod kasi si Mr. A nasa naman siya. Ibang bansa, di ba? Siya na lang ang overseas, ikaw na yung magbantay sa mga chikiting mo. Dali lang ka din, ako naghihintay ng mang iuwi sa akin, haha, sabi. Ayan, naghihintay daw si Sis Dali lang ka din ng mag-uuwi sa kanya. Renz Dimple Vlog, kulang pa sahod now para sa mga bata, sabi ni Renz Dimple Vlog. Kahit dalawa na kayo, kulang pa rin. Ayan. Di bale, malapit ka nang sumahod sa sa channel mo. Di ba? May pin ka na ba, Renz? Nakuha mo na ba yung pin mo? Niya? Kulang pa sahod. Kulang pa sahod niya para sa mga bata. Oh. Meron na te. Oh. Buti ka pa. Magkano na ba ang mo? Ang revenue mo? Baka nakasahod ka rin. Pero
wala pa ako bangko dito sa Hong Kong. Ay, bakit? Mag-open ka na ng ano, Hang Seng. 100 lang naman. Mag-open pa lang ako. Oh. 100 lang ang open sa Hang Seng. Huwag ka lang sa Hong Kong Bank kasi ano, may maintaining yun. Ako wala pa 100, sabi ni Renz Dimple Vlog. Kaya nga ako rin. Ang hirap naman. Ang hirap namang makakuha ng 100. 500 sa Hang Seng? Naku, bakit 500 na? 100 lang sa akin noon. 100 lang yung inopen ko. Tapos, after 1 week, winidraw ko din. Tapos, doon na pinapasok ni Tibo yung ano, yung sahod ko. Kaya, every month na nakakargahan naman. Nga lang, nawi-withdraw agad. Dali lang ka din. Andyan lang. Thanks so much. Salamat, Sisi. Taas ko na yung pa ako. Nangawit na ako. Ayan, ayan. Si Mami Evelyn, ang laki na. Di ang laki na nun, pero hindi pa rin nakakasahod. 891 na daw. 890, iwan ko kung 891 US dollar yan o 891 Hong Kong. Ganun. Hindi ko naman natanong kung 891 US. Pero malaki yung ano niya, yung kita niya sa smule niya. Nagkakanta-kanta siya. Pakanta-kanta lang. Renz Dimple Vlog 500, kaya di ako naka-open nitong December kasi napadala ko lahat diyan sa Pinas yung pera ko dahil sa hospital si Father. Akala ko kasi 100 lang, kaya di ako nagtira ng nagpunta ako sa Hang Seng. 500 pala, haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Tumaas na rin pala, akala ko 100 pa din. At least sa pagkasahod mo, mag-open ka muna bago mo ipadala. Bago ka magpadala, kasi pwede mo namang mai-withdraw agad eh. Basta naka-open ka na. After 2 days, ganon, na i-withdraw mo na. Makukuha mo din. Dalila ka din, ay may bayad din pala, sis Mama Nom sa Ismail. Oo, sisi. May bayad din. Kasi ano siya, nakikipag-duet siya. Kung minsan daw $6 ang nakukuha niya. Nga lang ano, maghahati sila sa kajuwit niya. Kasi nakikijuwit siya eh. Kaya kung $6 yung nakuha niya, hati sila ng kajuwit niya, ganon. $33 sila. Kaya kung magaling kang kumanta, ayan, kumanta ka na rin para ano, mag-smile ka na rin para mabilis kumita. Oo, ganun pala, sabi ni Sis Darila ka din. Oo, sisi. Kaya nga si Mami Evelyn, ano, bihira na siyang nag-ELS ngayon, nag-i-smile na lang. Pakanta-kanta na lang siya. Tignan mo yung ano, tignan mo yung channel niya, bisitahin mo yung channel niya, yung Evelyn Fam and Friends. Ayan. Puro mga ismul ang ginagawa niya. Nakikijuwit siya. Kaya kung gusto mo ring kumanta, ayan,
Sana sa TikTok din, haha, sabi ni Dali lang ka din. Di ba walang TikTok dyan? Di ba dyan ka sa Hong Kong? Bawal yata ang TikTok dyan eh. Nakaban. Kasi ano, nung nag-install ako ng TikTok, wala. Hindi pwede. Thanks so much guys sa dalawa pang andyan. Salamat, salamat. Naka ano na tayo, 55 minutes na tayo. Ayan, ang bilis. Ang bilis ng oras. 55 minutes na. Mayroon pa rin po pero hindi ako nagha-hashtag sa TikTok, haha, sabi ni Sis Dali Lakadin. Ayan. Bakit hindi ko ma-install? Pati naman yata sa TikTok merong kita. Pagka nag-viral ka di ano, kikita ka din. I-upload mo sa ano mo, sa channel mo. Meron po ako sa channel ko, TikTok. Compilation, haha, sabi niya. Compilation, competition. Ayan. Nagti-TikTok ka pala, Sisi. Nadalaw ngayong channel mo. Hindi ako marunong kasing sumayaw eh. Kaya ano, sinusubukan ko rin ano ba yun, mag-install ng TikTok para pag TikTok din sana ako. Pero hindi ako marunong sumayaw. Gagayahin ko lang sana para ano, exercise ba? Diba? Hanggang ngayon naiirita pa rin yung mata ko sa face shield at saka yung mask kanina. Makati yung ilong ko pagkatanggal ng ano, mask. Ayan, 58 minutes na tayo. Ayan. Sobrahan ko lang ng 5 minutes CC para ano, 1 hour.
At magpahinga na tayo, matulog na tayo kasi may jet lag pa ako. Medyo masakit pa yung ano ko. Hindi ako nakabili ng chewing gum kanina. Hindi rin ako marunong sumayaw sisi kahit ano na lang haha sabi ni Sis Dali Lakadin. Ayan. Parang ano pa rin yung tenga ko. Sa ano kanina sa airplane. Rest ka na sis, sabi ni Sis Dali Lakadin. Ayan. Yes, sisi, ano ko na lang. 5 minutes more to go. Ayan. Tapos parang yung ilong ko kanina, yung pagtusok niya, grabe naman. Di man lang dinahan-dahan. Tapos 3 beses niyang inano yung ano ko kanina. Gumanon pa ako. Kasi parang ano naman na, tinusok niya 3 beses. Grabe, hindi man lang dinahan-dahan. Kala mo, ginanon-ganon niya 3 beses. Ayan. Kakainis, hindi man lang dahan-dahanin na ipasok. Binigla niya. Diba masakit? Buti nga hindi ako nakasuka doon eh. Ang dami pang sundalong nakabantay. Ayan, 1 hour. 1 hour na tayo. Ayan. Mukhang tulog na yung mga ka-GC. Wala nang pumunta. Thanks so much, Sisi, sa pagbantay. Ayan, nandiyan ka pa rin. Ayan. 1 hour, 2 minutes na tayo. Ayan, 3 minutes more to go. Samahan mo muna ako, Sisi. Salamat. Salamat sa pagsama mo sa akin. Ayan. Dalila ka din. May ano bang tawag ni Renz dyan? Virtual heart. Virtual heart. Ayan. Hindi ko alam ang ibig sabihin niyang mga sticker ni Renz. Cabinet dito sa hotel, wala namang mga laman. Tapos sinusubukan kong i-open yung TV, ayaw naman. Useless, naka-display lang yung TV nila. May nakaano dito picturein mo daw yung QR kung paano i-assist kanila. Picturein mo yung QR na yan kung paano yung mga appliances. Free pa dyan sis, sabi ni Sis Dali lang ka din. Oo sisi, provide ng OWA. Ang ganda nga eh. Ang laki, ang luwang ng hotel na to. Sa kami, Ascot Hotel dito sa Makati. Grabe, ang ganda. Tapos yung bed ko double. Ayan. Tapos 2 beses na kaming hinatiran ng pagkain. Kanina pagdating namin dito,
Nag-check-in kami alas 5. Tapos, malinis sis. Oo, ang linis. Tapos pati banyo, ang luwang. Talagang ano siya, deluxe. Masasabi mong deluxe hotel kasi ano, talagang makikita mo yung kahit na yung mga ano, ah, lamesa lang nila. Tapos nakaset pa yung ano, yung mga plato, kutsara, tinidor, tapos may wine glass pa. Tapos may face mat, tapos may sofa pa doon. Tingnan mo sisi. Pasyal tayo. Yan yung kama ko. Yan. Ayan yung mga cabinet nila. Ito yung CR. Yan. Yung bathtub. Ayan. Laki. Papasyal kita sa aking bahay. Pinatay ko na yung mga ilaw eh. Ayan. Oh. Ayan. Pinatay ko na kasi yung mga ilaw. Nagtitipid, no? Yan yung kusina, may ref. Ayan. Ayan. Ibang ganda. Diretso doon. Oh. Yan. Yan naman yung pinto. Tapos, kung gusto mong maglaba, andyan. Ayan. May dryer, may washing machine. Kumpleto. Ganda. Tayin ko yung mga ilaw. Kakahiya naman. Ayan. Ang ganda, ang laki, sabi ni. Oh, sosyal, sabi ni Sis Daddy, Sis Daddy na ka din. Ayan. Sosyal na sosyal. Ang ganda nga. Malinis. At least man lang, ano, makapag-hotel man lang tayo ng medyo maganda-ganda. Di ba? Ayan. Nakapasyal ka na sa, ano, sa room ko. Ayan, ayan sisi, naka 1 hour 5 minutes na tayo. At matulog na tayo sisi. Thank you so much sa pagsama mo sa akin. Ayan, nagmamasahe pa si Ren's Temple Vlog. Ayan sisi, good night. Bye bye. Thank you, thank you.